Mga kababayan, sa kanyang pinakabagong vlog, masayang nakipagsabayan si Alex Gonzaga kay Joseph the Explorer, isang masipag na magsasaka mula sa Bicol. Sa farm day adventure na ito, naranasan ni Alex ang buhay probinsya, namitas ng sariwang gulay, nagpakain ng mga hayop, at nagluto ng masasarap na putaheng direkta mula sa ani ng bukid. Kitang-kita ang saya ni Alex habang niyayakap ang payak at tahimik na buhay sa bukid. Puno ng kasiyahan at good vibes ang vlog na ito. Kaya naman tuwang-tuwa ang mga fans sa bago niyang adventure. Sa kanyang pagyakap sa simpleng pamumuhay, ibinahagi ni Alex ang isang fresh na pananaw sa farm life na tiyak na magpapalapit sa kanya sa puso ng mga manonood.